Pinapawisan ako mga kapapart, oh. Naubos. Pero grabeng pawis. Safford Jokes. Good morning mga kapaparts. Ngayon naman ay magluto tayo ng mga masustansyang gulay. So salamat sa pagpapanood nyo dito sa Paparts Joke, little channel of Paparts Joke. Salamat. Ang gusto nyo ngayon malaman kung paano tayo magluluto ng masasarap at masustansyang gulay. So ang gulay ay galing lamang sa bakura ni Paparts. So Wow. tayo na, makaharvest muna tayo ng mga gulay. So, eto na ang nakuha natin sa ating bakuran, no? So, unang-una tanglad, malunggay, lugbati. Ito, anong tawag sa inyo? Saluyot, may talong, at saka may galay ng kamote. So, anong pangkukulang dyan? So, yung bambawing. So, kukuha muna ako ng bambawing. Ito na nga ang bambawing. So dito tayo mamitas ng dahon ng bambawing, yung sanga. Kasi masarap to sa sabaw. Magsabaw tayo ngayon ng isda. Mabango talaga ang bambawing. At syempre naman, nandito yung isda. Ito. Ang sekreto po ay lagyan muna ng asin bago natin to iluto, no? Isog muna sa kunting asin para concentrated talaga yung asin sa laman ng isda. Ayan. Wow. Tapos ito, hihiwain na natin to. Ito ang mga ingredients para lalo silang sasarap. So ihanda na natin yung mga gulay mga kapaparts. Lugbati, talbos ng kamote, saluyot, para masustansya talaga, para lalong sasarap yung ulam natin at masustansya. Ayan, ihiwain natin to. Tapos yung last, yung malunggay, hugasan natin mo itong mga gulay natin. So sige mga kapaparts, malapit na tayo mag-start. Ayan, nakahanda na ang lahat mga kapaparts. Ready na siya upang umpisahan na natin yung pagluto ng gulay alang probinsyano. Unang-una, magpakulo muna tayo ng tubig para gawing sabaw. Ayan, sabaw. Isusunod natin ay itong mga ingredients na ito. Ilagay natin dyan tulad ng tanglad, bambawing, at saka yung mga kamatis, bawang at luya. Ayan, pakukuloyin na muna natin yan mga kapaparts upang lalabas talaga yung katas at saka yung amoy, yung aroma ng tanglad. Yan ang sikreto. So after 1 minute, tingnan natin kung kumukulo na ba. Kumukulo na mga kapaparts. At saka amoy na amoy ko na talaga yung tanglad saka bambawing, no? So ang susunod po gawin natin ay isama na natin dito ang isda. So ito talaga ang sekreto para hindi malansa at saka masarap talaga ang dating. Ipakulo muna yung mga ingredients bago ilagay yung isda. So ilunod na natin yung isda mga kapaparts. Yung isda na may asin na kanina, no? Wow. Kunting ukay-ukay lang mga kapaparts. And then hayaan natin kukulo ulit yan. So buksan natin. Ayan, kumukulo na. So sa nakita natin may mga kapaparts, may mga bula dito, no? Tanggalan natin itong mga bula. Yan. Yan din ang isang mga sekreto. Dapat tanggalin yon, yung mga bula na yan. Ayan. So sobrang kulo niya. So dahil isda lang yun, madali yung maluto, di ba? So ang isusunod natin ay itong talong, no?
So, lagyan na ng talong habang kumukulo. Malakas ang kulo. Yan. Tapos, konting ukay na mga kapaparts. Ayan. And then, takpan. After how many minutes, buksan ulit. Takpa. Kulo na. Isusunod naman natin itong mga dahon na to. So, pare-pare lang sila. Isabay na lang natin sila. So, unahin natin yung kamote tops. Kamote tops. Ayan. Dapat kumukulo siya ha, para green na green pa rin ang kamote tops. Susunod ang lugbati tops. Para madulas talaga mga kapapard. Maganda talaga to para sa mga brain, sa mga mahihina ang pag-iisip. Ito na. Isusunod ang alugbati, lalong mas madulas. Ito kwan, saluyot. Lalong lalapot yung sabaw ngayon sa saluyot mga kapaparts. Sustansya to ha. Gulay probinsya. Yan. And then the lastly is the kalamunggay. The kalamunggay lips. Ayan, the kalamunggay lips na mga kapapart. Ganun ang kadali, ganun ang kasimple. Sobrang kulo, no? Bukal ka isya bay mga kapaparts. Ayan. So, lagyan ng konting asin. Kunti lang ba yun? And then tigman. It super sarap. Pero meron pa dito para lalo tong sasarap. Magic sarap. So lagyan natin ng magic sarap para lalong sasarap. Kunti lang. Then kunting pisil-pisil mga kapaparts. Takpan. And then patayin na ang apoy. Luto na siya. So, luto na siya mga kapapart. Pwede natin umpisan mamaya. Kain tayo ng sabaw probinsya, sabaw na isda. Ganun lang kasimple mga kapapart. Masustansyang gulay na galing lang sa bakuran. Ang mukhang masarap na. Tikman natin. Tikman na natin ang ulam probinsya. Sabaw na isda. Oh, ang sarap. Takam na takam talaga yung lasa ng tanglad. Pasakang bambawing. Ang sarap-sarap niya. Saka yung isda maputi, mainit lang siya. Hindi makaya. Lung. Basta subukan nyo magluto dyan sa bahay nyo ng ganitong klaseng putay. Napakasarap. Lauoy. Pil na pil ko pa talaga yung init hanggang nandito na sa tiyan, no? Grabe. Super init mga kapapart. Ito ang sekreto ng mga pogi. Super sarap. Ang kamatis ay papaganda ng kutis. Kita-kita naman ang ebidensya. Ganito lang talaga ang buhay dito sa probinsya mga kapapart. Preskong gulay galing sa bakuran, masarap. Sustansya, mga gulay na walang halong mga chemicals, na tanging tumutubo lang talaga sa bakuran. Kaya walang duda kung sarap at sustansya. Eto na.
Pinapawisan ako mga kapapart, oh. Naubos. Pero grabe yung pawis. Thank you for viewing my little channel sa Papar's Joke. Subscribe.